Hi guys, for today's video, we are going to cook fried meatballs. So first, papakita ko sa inyo kung ano yung mga kakailanganin natin na ingredients sa pagluluto ng meatballs. So first step, pwede na tayo mag-mix ng mga ingredients. So una ko nilagay ay ang carrot. Next naman ang ating ground pork. Next ay ang onion. And then next ko naman nilagay ay ang chopped na hot dogs. And then pineapples. And then pickles. I-add na rin natin ng kinchay or parsley. Next naman ay ang salt. Black pepper. And then magic syrup seasoning. Now we can add the flour. And also let's add 2 beaten eggs. So, i-mix lang natin siya para magsama-sama yung ating ingredients.
Kapag okay na siya, pwede na tayo magsimula gumawa ng ating meatballs. So, meron tayong dalawang itlog dito. I-scramble ko lang siya para sa ating pang-coat mamaya para sa ating meatballs. Now, we can start na gumawa na ating meatballs. So guys, pinlat ko lang yung meat or yung ground pork sa aking palad. So malinis ang aking kamay. So importante, kailangan pag gumawa kayo nito, malinis ang yung mga kamay. And then nilagyan ko ng boiled egg sa loob para panlaman sa ating meatballs. And then pwede na natin siyang bilugin. Kapag okay na ang ating meatballs, pwede na natin siyang unang isawsaw sa flour or harina. Next, ilagay naman natin siya or pagulungin natin siya sa beaten egg. Next naman, pagulungin natin siya sa ating breadcrumbs. So, ulit-ulitin lang natin guys yung paggawa ng ating meatballs. So, same procedure lang hanggang sa makarami tayo ng ating meatballs. And then, pwede na natin siyang i-fry. Kapag okay na yung ating meatballs, yung paglalagyan natin, kailangan pahiran natin ng konting oil or butter or pwede rin ang harina or flour para hindi dumikit yung ating meatballs. So, ayan, marami na tayong nagawang meatballs, guys. Pwede na tayong magsimulang magprito ng ating mga meatballs. So, mag-start na tayo, guys. Mag-open muna tayo ng stove and then magpainit tayo ng ating pan.
Kapag mainit na ang ating pan, maglagay na tayo ng ating oil. Kailangan maraming oil dahil kailangan natin i-deep fry ang ating meatballs. Sa pagpiprito guys ng ating meatballs, kailangan kumukulong maigi yung oil. And then kapag mainit or kumukulo na yung oil, kailangan na nating hinaan yung apoy para hindi masunog yung ating meatballs. Kapag golden brown na ang ating mga meatballs, pwede na natin silang hanguin. Sa point na to, luto na guys ang ating mga meatballs. Pwede na natin hanguin at i-serve habang mainit. Kung nagustuhan nyo guys ang video nito, huwag nyo kalimutan i-like ang video at i-subscribe kung bago ka sa aking channel. Thanks for watching guys!